Hello naman dyan kay Ma'am Ina Macri. Oy, Ma'am Ina Macri. First on or. Magandang gabi naman dyan sa'yo, ma'am. O, diba? Thank you also for joining my live streaming first. Oo, na-miss ko rin ikaw, ma'am, ma'am Bulls. O, diba? Mega love shoutout po dyan sa'yo na nasa harang. Welcome din sa aking live streaming. Akala ko si Pre ang mauuna, Ma'am Ina Macri. Ma'am Aileen Mapili, magandang gabi naman po dyan sa iyo, Ma'am Aileen Mapili. Nagbabalik din natin na kaibigan. Magandang gabi naman dyan sa iyo, Ma'am Aileen. Welcome din sa aking live streaming. Tamsak po, sir. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Aileen. Pero harang pa, o, diba? Oo nga. Magandang gabi naman dyan sa inyo, guys. Update lang ako kasi medyo haggard konti. Kasi nga, galing akong excursion. Ayun. Kasi kabubukas lang ng resort. Ayun. Haba ng harang, pangkilay naman. Ma'am Ina Macri, magandang gabi naman dyan sa iyo. Welcome sa aking live streaming na nasa harang pa. O, diba? Skip na yan. Oo nga. Bilisan mo, ma'am. O, pumasok ka na at may kukwento ako sa iyo. Bilis. Oo nga. Harang pa, pistok, uy. Oo, sige lang, ma'am. Magandang hapon naman. Ang gabi naman dyan sa iyo, Ma'am Ina Macri. Welcome din sa aking live streaming. Si Ma'am Maylin Mapili din. Magandang gabi din dyan sa iyo, Ma'am Maylin Mapili. Nagbabalik natin na kaibigan. Hello naman dyan sa iyo, ma'am. Welcome back din sa aking live streaming. Pistok, uy. Uy, skip na yan. Skip mo na yan, ma'am. Uy. Stamp eyebrow daw. Oh, hay nako. Bakit pang eyebrow harang mo, only boy? Ano ba meron sa'yo? O, diba? Wala akong kilay. Saudi Boy Vlogger, mega love shoutout naman po dyan kay Saudi Boy Vlogger. Nagbabalik rin po natin yan na kaibigan. Sir Saudi Boy, plinay ko ikaw kagabi before I sleep. Thank you for that sweet tamsak. Peg enhancer daw. Dan tamsak, thank you naman po dyan kay Saudi Boy Vloggers. Sa mga patamsak mo dyan, welcome din sa aking live streaming. Buti pa nag-restream para naman umakyat kayo, kwentuhan tayo dito. O konti lang tayo.
Tusok, sabi ni Ma'am Jenny Falcon. Ma'am Jenny, mega love shoutout naman po dyan si Ma'am Jenny Falcon. Nagbabalik din natin na kaibigan. Highly recommended monetized channel also yan si Ma'am Jenny Falcon. All the way from Malta, di ba? Magandang gabi naman dyan sa Ma'am Jenny Falcon. Welcome din po sa aking live streaming. Si Ma'am Lizelle Family Vlog Ninja ito. Hello Labs host. Mega shoutout din po dyan sa iyo Ma'am Lizelle Family Vlog Ninja. Welcome din po sa aking live streaming. Mega love shoutout po, sabi ni Ma'am Jenny Falcon. O nga po. Konti lang yung mo, Sir Saudi Boy Vlogger. Natapos ko na yung playlist ko sa'yo. At tanghali pala dyan. Magandang tanghali naman dyan sa'yo, Ma'am. Ma'am Jenny Falcon. Kaya pala tumaas, sir. Naka-green talaga naman. Pogi naman. Paborito ng foreigner na yan. Miss ko ikaw, uy, only boy. Oo nga, ma'am. Na-miss ko kayong lahat. I've been away for 2 days ata yun. And may inaasikaso lang talaga ako, ma'am. Yung, alam mo na, mga docs. Tapos kanina, I just take a rest. O, diba? Nag-excursion kami. And then, alagad ko muna gamit ko lang. Sige lang po, sige lang. Ayan. Kagabi guys, may kukwento ako sa inyo. O, diba? Kagabi may nag-add sa akin sa Facebook account. And then, in-add ko. Pagkatapos kong i-add is sabi niya, thank you for adding me in your Facebook, in your Facebook account. Ayun, thank you daw, sabi niya. And baka daw interesado ako na mag-online seller using Facebook account. Tapos, pagkatapos na inopera na ako, sabi ko, ma'am, medyo busy lang ako, hindi ko maasikaso yung pag-online seller. And then, hindi ko na magampanan yung aking YouTube channel. Kukuha pa ako ng isa. So, yun na nga. Tinawag niya ako, Madam. O, diba? Sana all Madam. Sabi ko, hindi po ako bakla, uy. Madam na din. Sabi ko, ma'am, inad mo ako just to insult me. I just don't like the things na nangyari kagabi kasi nga, if you will going to add me in my Facebook account, then you will gonna insult me. So be it. O, diba? Dagdagan ko pa ng playlist. Ayan, dagdagan ko pa yan. Good evening po, Sir Host. Sabi ni Ma'am Simpulay Leonardo. Oy, belated happy birthday naman dyan sa'yo, Ma'am Simpulay Leonardo. Magandang gabi naman dyan sa'yo. Welcome back din sa aking live streaming. Puksain ko yun. Oo nga, madam na daw din. Sabi ko, ma'am, just to clarify ako, hindi po ako bakla. Sabi ko. And, madam na din. Sabi ko, edi wow. Thank you daw po, Sir Host. Puksain. Ini-add, in-accept. Oo. Sir Ali Pogi, tamsak share, sir. Mega love shoutout din po dyan kay Sir Ali Pogi. Nagbabalik rin po natin na kaibigan, guys. Si Sir Ali Pogi. Highly recommended monetized channel. Sumasahod ng channel. Si Sir Ali Pogi, ayun. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Ali Pogi. Tamsak share. Thank you for that sweet tamsak and mga pa-share mo dyan, Sir Ali Pogi. And welcome back din sa aking live streaming. Ang ating foreigner na kaibigan, guys, na napakagaling mag-Tagalog. Yan si Sir Ali Pogi. If you're not yet, guys, connected with Sir Ali Pogi, all you have to do is to visit also Ali Pogi's channel and do connect po sa ating kaibigan na foreigner all the way from Pakistan. Paano po ba gumawa ng playlist labs? Ayun. O, ma'am, punta ka po doon, ma'am, sa iyong ma'am, YouTube. Ano ba yan? Saglit, ma'am. Saglit lang po. Turuan kita, ma'am. Punta ka doon, ma'am, sa your channel. Pagkatapos, doon sa customized channel. Tama ba? Tama ba ako? Ipayam natin sa icon. Tapos, ay doon pala sa playlist. Ayan, punta ka ng playlist. Tapos, ay tama ba? Tama ba ako? Mag-create ka ng new playlist. Meron dyan sa punta ka doon sa sa your channel, then may dashboard, content, playlist. Mag-create ka ng new playlist mo doon. May nakakulay blue dyan sa taas. Upper right side, may nakakulay blue na new playlist. Ayan. And then, ikaw na bahala maglagay kung aling mga video ang ilalagay mo sa isang playlist na ginawa mo.
Di niya kilala Shinder. Grabe naman sa Shindero, oy. Tapos dito ako sa kusina, nagpiprito ako ng manok na pula. Sige lang. Sarapan mo yan. Foreigner, wow. Favorite ka na yan. Oo nga. Pre, mega love shoutout din po dyan kay Pre, si Ma'am Jonas Salondaga is in our live streaming. Hindi ako nakapunta sa'yo, Pre, kanina. Nandun ako nag-swimming. As in. Ma'am Lizelle Family Vlog Ninja, ayun. Oh, I see. Pre, mega love shoutout naman po dyan sa'yo, Pre. Welcome din sa aking live streaming. Si Ma'am Jonas Salondaga, highly recommended monetized channel yan, guys. Kaibiganin nyo yan, marami kayong may isda dyan, guys. Mga nangingisda. Pirapa Tamil, mega love shoutout to you, Pirapa Tamil, our foreign friend also, guys, all the way from India, if I am not mistaken. Mega love shoutout to you, Pirapa Tamil, and welcome back also in my live streaming. Guys, ito si Pirapa Tamil, kumuha kayo, kaibiganin nyo, as in, oo nga. Para meron kayong analytics, guys, meron kayong mga views sa ibang nasyon. Ayun. 100 na sa harang ako kanina, o diba? Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Ina Macpre. Ang aking kaibigan, guys, na si Ma'am Ina Macpre. Ang pinakamuli kong kaibigan na maganda, as in. Oo nga na, maganda. Kung ano, guys, kung hindi kayo nakakita ng maganda sa isang buong araw nyo, bisitahin nyo yan si Ma'am Ina Macpre. At least at the end of the day, nakakita kayo ng maganda. Kaya nga ako, kung wala akong makitang maganda sa buhay ko, pumupunta lang ako dun sa GC namin, nakikita ko yung dalawa kong magandang kaibigan. Oo nga. Hello naman po dyan sa Ma'am Ina Macpre, ang bully kong kaibigan. Kaso nga lang, guys, bully yan si Ma'am Ina Macpre at saka si Ma'am Jonas Salondaga. Yan ang dalawa kong magandang kaibigan na bully. Ako lang ang binubully. Oo. Minsan nakakaawa na ako minsan. Nanahimik na lang ako minsan. Kapag binubuli ako ng dalawang. Oo nga. Kaya yung gustong mabuli dyan, guys, at gustong makakita ng magandang bully, wag niyong kakalimutan. Dikitan nyo yan si Ma'am Ina Macpre. Highly recommended monetized channel also yan, guys. Diba? Na-miss ko to eh. Oo nga. Na-miss mo akong bulihin. Ma'am, no? Bully talaga to eh. Di ako bully, Pre. Si Ate Bulls lang talaga. Pangalan. Uy, ma'am. Sabi ni Pre, ikaw daw talaga. Tinuro, ma'am. Ayan, screenshot ko, ma'am. Ikaw talaga tinuro, ma'am, ni Pre. Oo. Di ka talaga kinikilabutan sa kasinungalingan. Diba? Ma'am, si Pri talaga, ma'am. Sabi niya, di ako bully, Pri. Si Ate Bulls lang talaga. Pangalan pa lang. Diba? Siya talaga, Pri. Ay, ma'am. Pri, bukas pa ako mag-live. 2 days ako hindi naka-live. Ako nga din, Pri. Di ako naka-live. 2 days. Pag napanood na yung sa playlist, pwede na delete yon. Di na ba maka-affect yun sa channel? Ma'am, kahit wag mong i-delete, ma'am, ay yung playlist. It's totally fine. At saka ma'am, wag mong pinapanood yung sarili mong playlist. Kung gusto mong panoorin, ma'am, panoorin mo ng ibang account. Opo. Sol pist. Oo. Free. Uy, ang ganang profile picture ngayon ni Ma'am Ina Macpre. Ate Bulls, nagsulsul. Okay po, thank you. Always welcome po, ma'am. Always welcome. Kung may mga katanungan kayo dyan, guys, you can ask question. Kahit anong question, guys. Sige na. Uy, eto na nga, kagabi, Pre. Uy, Pre, kagabi, eto yung nangyari. Sabi ba naman, Uy, madam. Sabi ko, Uy, madam. Hindi pa ako bakla. Madam na din, sabi niya. Kumusta? In-screenshot ko nga. Pinakita ko kay Ma'am Bulls. Salamat. May nakita kang maganda sa akin. Maganda ka.
Ma'am Adel Sulit Tamsak Post. Ma'am, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel Sulit. Uy, nagbabalik natin na kaibigan guys, si Ma'am Adel Sulit. Highly recommended monetized channel. Nag-live streaming tuwing alas 10 ng gabi. Ayan. Magandang gabi naman dyan sa Ma'am Adel Sulit. And welcome back din sa aking live streaming. Uy, eto guys, yung mga nangingisda dyan, you can make friends with Ma'am Adel Sulit as in. Ako nang gagarantiya sa'yo. Kumusta naman yung nalalaban na ano ba 'yon? Kumusta naman yung nalalaban ng bola sa FB? Ano daw po 'yun, ma'am? Kumusta naman yung nalalaban ng bola sa FB? Pirata Tamil dan Tamsak dating dikit. Ano yung nalalaban, ma'am? Ng bola sa FB. Adel Sulit, mega love shoutout sa iyo. Pinakagwapa sa lahat ng gwapa, sabi ni Sir Ali Pogi. Oo nga, ang lalaban ng bola na may color. Naglalaban ng bola na may color. Saan yun, ma'am? Saan yun? May naglalaban ba ng bola? Saan po yun? Saan yun? Saan yun, ma'am? Saan yun? Hindi ko nakita yun eh, yung naglalaban ng bola. Yung post ko po ba, ma'am? Wala, hindi ako updated, ma'am, sa Facebook. Oo, naglalaban ng bola. Hindi ako updated, ma'am. Kamis umatindang LSU. Alamin mo yan, only boy. Alin daw, ma'am? Kayo nila, mama, naglalaro ng bola sa FB. Di ko alam tawag doon. Ay, oo nga pa. Sorry na. Ay, oo, yung parang ano, yung kulay green, kulay red, may mga ganun, tapos yung nagpa-pop siya. Bakit alam mo yun? Oh, ha? Actually, nakadepende ako sa sinasabi ni Only Boy. Di ako nakasalamin, di ko mabasa. O, diba? Sabi ni Ma'am Ina Macri, yung game sa FB na may challenge, oo nga. Ay, nako. Uy, bakit alam mo yun, ma'am, na kaming dalawa ni Ma'am Claridel is nagpapaangatan kami ng level. Ikaw pala naman eh. Na-addict na nga sa... O, diba? Kuya Jomar. Oy, Mar. Mega love shoutout naman dyan kay Jomar Gel, guys. Tamsak harang. Thank you also for the sweet tamsak and mga paharang mo dyan. Jomar Gel. O, diba? Uy, hindi ako naka-live stream sa'yo kanina kasi nag-excursion nga kami kanina. Host, ilan ba kailangan subscriber bago makapag-live direct sa YT? 1,000 subscribers, sir. Ayan. And then, antayin mo lang, hindi porket naka 1,000 subscriber ka na is makakapag-live ka na. Kapag nagkaroon ka ng community tab, and then, antayin mo pa rin ng at least mga 2 weeks pag nagkaroon ka ng community tab is, yung pictures ng pagla-live streaming mo is automatic magiging eligible ka doon. Antayin mo lang, sir. Di na natulog, sabi niya, kalaban ka daw niya doon. Oo nga. Sabi, ay pataasan kami ng score. Ma'am, si Ma'am Ina Macri daw is hindi nakasalamin kaya nakadepende lang daw sa sinasabi. Ma'am, eto pa, ma'am, may sinabi pa dito si Pri na ikaw daw talaga ang pinaka-bully, di ba? Oo. Oo nga. Oy, ma'am, eto sinabi ni Pri. Oo, ikaw daw talaga ang pinaka-bully sa lahat. Oo. Kaloka. Oo. Uy, Ma'am Ina Macri. Oo nga, sabi yan ni Pri, eto, si Ma'am Bulls lang talaga ang pinakambuli dito. Oo nga. Kaso maganda. Pwede po magbaba ng premiere collabs. Pwede po, mama, yan. Pwede po. Sige, ma'am, baba mo, ipin natin, ma'am. Sige na. Ano gusto mo mangyari dahil Juna? Oy, Pri! Inahamon ka, Pri. Sige na, Pri. Patulan mo na, Pri. Sige na.
Sama ako, no? Uy, pre! Patulan mo, pre. Sige na, pre. Oo. Ang sama, pinag-aaway, no? Nasa harang pa, boss. Sige, man. Sino nag-mention sa akin, hello, mega love shoutout, di ko mabasa, o, di ba? Ma'am, si Ma'am Jonah, oo, si Pri, only boy, tambangan kita, pistik ka. Si Pri, ma'am, sabi niya, si Ma'am Balls lang naman talaga ang pinakambuli sa atin, o, di ba? Oo nga. Kalain mo, tatambangan daw ako, o, di ba? Napaka-harsh niya. Kaso, maganda talaga siya. Oh, man. Uy, Pri! Uy, tatambangan daw ako, Pri. Oo nga. Mo ako, Pri. Mo ako. Ipagtanggol mo ako sa mga umaapi sa akin. Sige na, Pri. Di ako bullied diba? Oo, gano'n naman talaga yung mga palusot ng mga alam mo pagka sa publiko yung nagpapalusot naman talaga. Naintindihan ko 'yon. Pero pagdating doon sa GC namin, guys, ako talaga yung pinakang kawawa doon. Uy, Pri! O, Pri, tatambangan daw ako, Pri, oh. Ma'am Sophia Bianca, tamsak ko Tito, Oragon, kumusta na po ikaw? Eto, ma'am, okay lang po, ayun. Okay pa naman. Ayun. At least, nakaka-survive pa naman. Mega love shoutout naman dyan sa napaka-sweet na baby yan. Diba? Si Ma'am Sophia Bianca, guys. Highly recommended channel also. Asan ba si Ma'am Ali Tap Tap? Na-miss ko yun, si Ma'am Ali Tap Tap. Labs, eto po, premiere ko mamaya, 7:30. Eto, guys, patamsak naman ako, guys, patamsak. Tamsak po, Mami Ina Macri, kumusta na po ikaw? Long time no see po, na-miss po kita. Ayan, sabi ni Ma'am Sophia Bianca. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Sophia Bianca. Sir Aldrin Gandesa, tamsak, sir. Mega love shoutout din po dyan kay Sir Aldrin Gandesa. Nagbabalik din natin yan, guys, na kaibigan. Highly recommended monetized channel. Oy, si Ma'am Judy Pros, may mayaman. Oy, Ma'am Judy. Antayin mo lang, ma'am, ha? Tawag dito? Kasi kanina, pinuntahan ko yung pumunta ako bago ako umalis sa amin. Wag mo muna, ma'am, ipa-review, ma'am, ha? Wag mo munang ipa-review kasi pinipix ko yung AdSense mo at saka yung isa. Kasi kailangan ko talagang paghiwalayin yung dalawa. Kasi nakakonect pala yun, ma'am, sa AdSense mo. Oo. Ma'am, thank you for that amazing super chat, guys. Kung di nyo pa, guys, kaibigan yan, si Ma'am Judy Prost at saka si Porinoy. Ayun, kaibiganin nyo yan, guys. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel also yan. Ma'am, thank you for that amazing super chat. Uy, anyaman, guys, anyaman, as in. Kaso, ma'am, inaano ko lang talaga na hindi magalaw yung mo. Napaka-sensitive kasi, ma'am, napaka-sensitive na case. Yung ma'am, kapag ginalaw ko yung channel mo, dapat walang mawawala sa channel mo. Kaya dinadahan-dahan ko lang. Pinagtawag dito. Ayokong may magalaw, ma'am, sa channel mo. Gusto ko lang talagang paghiwalayin yung AdSense nyong dalawa ni Porinoy. Give me sometimes, ma'am. Give me at least time. Ayan. Kasi guys, ang nangyari kay Ma'am Judy Prost is daw yon. Yung katulad kay Mark 87 at saka kay Piljon Aburita.
yung iisang AdSense at saka dalawang ano ba yon? Dalawang channel. Ayan. Ma'am, thank you for that amazing super chat, ma'am. Uy, hindi mo na kailangan mag-super chat, ma'am. Uy. Wala, bakit tayo? Eto guys, padikit naman ako guys sa ating super chatter. Ma'am, thank you for that amazing super chat. Papa Hubert nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Papa Yu. O diba, ang marupok. Mga pupoging marupok. O diba, mega love shoutout naman po dyan sa iyo, sir. Welcome back din sa aking live streaming. Dati nang dikit ang main bahay ko kay Love Sophia Bianca. Ito pa ma'am, Ma'am Lisel. Dikitan nyo yung guys, mayaman. Oo nga, may mayaman. Super mayaman, nagpapakulay guys. Alam niyo ang ibig kong sabihin, ito si Ma'am Judy Prost. Ma'am, you don't have to, to send super chat as in promise. Just give me ma'am a little more time ha. Huwag kang maiinip ma'am. Gagawin ko yung aking makakaya. I will gonna help you as in. Promise. Dikit ko na loves, Judy Prost, ang aking main bahay Lisel Family Vlog po. Ayan. Sir Aldrin Gandesa. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Aldrin Gandesa. All the way from Japan. O diba? Mga pupoging lalaki sa Japan. Kasi ganito po ma'am Judy, i-explain ko ma'am sa iyo. Kasi yung AdSense ni Porinoy at saka AdSense mo is iisa. Ngayon, medyo sensitive ma'am kasi kailangan kapag tinanggal ko yung AdSense ni Porinoy po ma'am sa AdSense mo, sa account mo, walang magagalaw sa account mo, especially yung dollars na kinita mo. Oo. Kaya medyo delicate na case, napaka-sensitive na case. Pero I will gonna do my best, ma'am. Ang case mo po, ma'am, parang yung kay Sir Piljon Aburita. Kung kilala nyo guys si Sir Piljon Aburita at saka si Mark 87 TV, ganon yung case niya. Ang nangyari nun, si Sir Mark at saka si Sir Piljon Aburita is iisa din yung AdSense. Ngayon, mamomonetize na si Sir Mark 87. Pumapasok na lahat ng revenue doon kay Sir Piljon. And then, ngayon ang ginawa ko is pinaghiwalay ko yung dalawa. But it took me sometimes kasi ayoko din magalaw yung kay Piljon Aburita na monetize channel na. Judy Prost, dan full hug. Ayan. Sabi ni Papa Yu. Free. Padikit naman ako guys, SC JF1 na yan. Dan, sabi ni Joe Margel. Uy ma'am, tama na yun. Ang dami kong utang. Ma'am, thank you for that amazing super chat. Bakit kasi nag-share ng AdSense? Uy, hirap yan. Bakit kasi nag-share ng AdSense? Oo nga po, ma'am. Ma'am, thank you talaga, ma'am. Ma'am, you don't have to. Oo nga. Dami ko pang utang. Siguro nakalagin sa iisang sa iisang phone yung dalawang account. And then nung gumawa ka ma'am ng account, tapos binuksan mo yung account niyang isa, tapos nung nag-apply ka ng kay Porinoy, ang na-click mo kasi may naka-open kang AdSense sa phone mo, ang na-click mo is yung AdSense mo. Ayun, kaya na-link yun. Oo.
Watching ng video ni Love Judy, sabi ni Ma'am Lisel. Uy, padikit naman ako guys. Ito yung ating super chatter. Mamimigay ako ng 5WH guys sa bawat didikit sa ating super chatter. Sabihan nyo lang ako guys ha, kung sino yung dumikit sa ating super chatter. And then dito 1WH guys sa nakapin sa premiere ni Ma'am Lisel Family Vlog. Sayang naman guys, 5WH. Meron tayo ditong 10 guys na 10 wonderful people in the house. Dikitan nyo yan guys, bibigyan ko kayo ng tagpa 5 hours. Oo nga, sa bawat didikit sa ating super chatter. Ma'am, thank you talaga ma'am. Uy, ang dami ko pang utang. Tapos na main bahay ko sa Loves Judy, si Ma'am Lisel Family Vlog. Ma'am, bigyan kita ma'am, 5WH. Lisel Family Vlog. Ayan, 5WH ma'am, bigyan kita. Sir, Saudi Boy Vlogger, baka gusto mong dikitan, sayang. Another 5WH. Ayun. Ay, salamat po, Labs. Ayun. Always welcome po. Sino yun, boss? Eto yung ating super chatter, si Judy Prost. SAJF1. Ayan. Ang ating super chatter, guys. 5WH guys, 5WH. Sayang naman, makikipagkaibigan din kayo. Babalikan kayo ni Ma'am Judy Prost and then makakakuha din kayo ng 5WH sa akin. Sayang din. And then yung nakapin guys sa taas, isang premiere, 1WH, another 1WH guys. Ayan. Lisel Family Vlog Dance. Sabi ni Papa Yu, bigyan kita Papa Yu. Papa Yu Bert. Bigyan kita ng 5WH Papa Yu. Laruin natin yung harang mo. Ayan. On the way, boss. Sige, Mat. Uy, guys, dikitan nyo naman yan. Si Jomar Gel din. Sige na, maluoy mo. Kasi, ang pinagkaiba, guys, ni Jomar Gel sa ibang nag-gain dito, guys, ay nakikipag-isdaan is, ang nauna sa kanyang gagraduate is Watch R. Napakalaki ng Watch R ni Jomar Gel. Yung kanyang yung kanyang banana is, kokonte. Ma'am Adel, bigyan kita ma'am ng 5WH ma'am. Galing naman WH na una. Opo ma'am, oo. Kasi ako yung nag-workout sa channel niya guys. Padikit naman ako. Baka naman. Maraming salamat po talaga sir. Ma'am, you're always welcome ma'am. You're always welcome dito sa aking live streaming. Sir, donate na lang po WH. Sige. Kanino mo ba may do-donate ma'am? Sino ba yung nangangailangan guys? Si Ma'am Adel Sulit is mag-do-donate ng 5WH. Yung nangangailangan guys, 5WH. Ayan. Ang unang ako, di ba? Me. Sir Uragon, donate po. Sabi ni Papa Yu. Sige. Papa Yu, donate din. Eto pa guys, si Papa Yu, donate. Oo sir, nag-automatic. Ayan. Sir Gembius, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Gembius. Napakalaking bahay nito guys, si Sir Gembius. Highly recommended monetized channel. Also all the way from Taiwan. Diba? Mga pupoging vloggers sa Taiwan. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Sir Gembius. Na-miss kita sir, kumusta naman tayo? Ni hao. Dikitan kita sa main collabs Adel Sulit, sabi ni Ma'am Lisel. Mega love shoutout Adel Sulit, Papa Hubert, Jody Prost. Ayan, sabi ni Ma'am Ina Macri. Ma'am Ina, dikitan mo yun. Sige na. 5WH ma'am, 5WH. Ay, malapit ko nang matapos ma'am yung playlist ko sa'yo. Oo nga. Malapit ko nang matapos ma'am yung playlist ko. Huwag ka mag-alala. Shout out po sabi ni Sir Gembius. Ako din only boy pingi WH tapos donate ko din para mukha din akong mabait. Sige. Kalain niyo. Dikitan mo yung mayaman man. Sige na. 5WH. Sir Gembius, bakit 43 lang yan sir? Uy. Mami na Dan Pulpak po, Madam Judy Prost, ayan, Jomar Gel. 5WH. Ito pa guys, si Jomar Gel, ako na magdo-donate guys. Sino man ang nangangailangan ng WH, si Ma'am Adel Sulit, si Papa Hubert, si Jomar Gel is magdo-donate ng 5WH, 15WH yon. Sayang naman. Dan sa super chatter, ayan, sabi ni Ma'am Adel. Dan Pulpak po, Madam Judy Prost, ayan.
Salamat. 5WH guys, idudonate. Yung mga nangangailangan guys, sabihan nyo lang ako ha. On the way sa nakapin. +1. Ma, ako na magdodonate ma. Yung yung idinikit mo, ano, wag kayong mag-alala guys. Babalikan kayo niyan ni ano. On the way sa mayaman. Hi friend na mayaman. On the way ako legit pa sa legit. Sabi naman may ina mag-pray ako. Chinita Bicolana. Uy, na-miss ko to. Si Ma'am Chinita Bicolana. Magandang gabi naman dyan kay Ma'am Bicolanang Sutil. Ayan. Si Chinita Bicolana. Hello everyone. Marahay na banggi dyan sa mo. Ma'am Chinita Bicolana. Welcome back din sa aking live streaming kabayan. Dan ako sa pin host. Ayan. Si Saudi Boy Vlogger. Sige, noted. Saudi Boy Vlogger. 5+1 sir, 5+1. Bakit yung nakapininja, didikitan din ba? Ano ma'am, premiere po yan ma'am, premiere. Hindi ko pa nailalagay kay Nightboot, kaya ipinin ko lang. And then yung ating super chatter guys, wag niyong kakalimutan. Oo. Sir Jem! Oo, dikitan mo na sir. Inutosan yung malaging bahay, no? Ang laki ng bahay niyan guys, Sir Jem Views. Kung di niyo pa kaibigan niyan guys, Sir Jem. Laking bahay yan guys, as in 33,000 million. O diba? Milyones. Dan po kay Joe Margel po, o diba? Sabi ko sa inyo guys, si Ma'am Jode Prustis, dan na daw kay Joe Margel, tamsak dan sa nakapinbos harang. Ayan, nasa na yung didikita na mayaman, lumabas ako, di ko alam pupuntan ko. Eto. Alain mo yun, lumabas, hindi alam kung sino yung didikitan. Ayan guys, ang ating super chatter, si Ma'am Jody Prost. Ayan, Judy Prost. Ang cute naman ang pangalan niya, Judy Prost. Parang yung si Elsa Prost. Ayan, papunta na. Sige. Si Ma'am Ina. 5WH, ma'am. Idudonate mo din ba, ma'am? Guys, sino ba yung nangangailangan dyan, guys, ng WH? Namimigay si Ma'am Adel, si Papa Yu, si Ma'am Joe Margel, ay si Sir Joe Margel, guys. Ayan, at saka si Ma'am Ina Macri. Pain expert, dating dikit po. Ayan, sabi ni Papa Yu. Noted po, sir. Iisipin ako, pagod na ko. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba ko gusto ko rin kasi nakasigurado. Only boy, bumalik uli ako. Narinig ka ni Alina. Kilala mo pa rin daw ba siya? Paki-shoutout please. Mega love shoutout naman dyan kay cute little baby Alina. Magandang gabi naman dyan sa cute baby niyan. O, diba? Si Little Miss Alina. O, diba? Mega love shoutout naman dyan sa'yo. Little Miss Alina. O, diba? Stay cute. O, diba ha? Stay beautiful like her mom. Oo nga. Ang cute ng baby ni Mami Ina Macri, guys. Si Little Miss Alina, diba? Stay cute. Diba? Ayan, kinakawayan ka din niya. Hello naman dyan sa'yo, Little Miss. Ayan. Totoo na to, alis na talaga ako. Sige. Full pack na ang main bahay ko kay Ate Labs, Adel Sulit. Ayan, sabi ni Ma'am Lisel, Family Vlog. Huwag ka mag-alala, ma'am. Dan po kay Rafael Garcia, nice boy sa Binaliwala. Sino si Rafael Garcia, ma'am? Kagaya ko na sa lahat ng akong ipaglaban. Ikaw ang dahilan kaya ko nagawa yan. Ang daming nabago sa'kin na hindi ko namamalayan. Sumataya ako ng pati pa kapag dating sa'yo.
Ano pa ba? Ano ba? Si Papa Yu keeping us also guys in new comment sa binababa mong link ko, sir. Ayan. Sige po. Uy, dikitan nyo yan guys. 5WH guys sa bawat didikit sa ating super chatter. Sayang naman guys, yung opportunity magkakaroon kayo guys ng 5WH sa akin. Makikipagkaibigan lang po kayo. Libre na 5WH. And yung mga nangangailangan dyan, especially sa mga non-monetized channel guys, nagdo-donate si Ma'am Adel Sulit ng 5WH, si Papa Hubert 5WH, si Sir Joe Margel is 6WH. Magsabi lang kayo guys kung sino nangangailangan. Ibigay ko sa inyo. Oo nga. Dan, sabi ni Joe Margel. Sige. Man. Apurado pero sa'yo ano ba kung gusto ko kasi nakasigurado matagal panahon na kitang balik. Papa Hubert, babalikan kita. Sabi ni Ma'am Lizelle Family Vlog. Sabihin mo Sige. Sir Jem, kumusta naman tayo dyan? Ni hao. Ayos ang panma. Hayo. Yo, Shoshi. Tinsyan at Chinchin lipay so. Hay Wichitaw ni hayo sampan hayo. Di kitang ko nga yan. Ayan, sabi ni John Margel. Sige man. napapagod na ako. Di ako apurado pero sa'yo ano ba kung gusto ko lang kasi nakasigurado. Ka-out ko lang, host. Pahinga ka na dyan, sir. Okay lang po, Ma'am Lizelle Family Vlog. If may time na po kayo, thanks po. Yan sabi ni Papa Yu. 5WH, guys. Sir Ali Pogi, mega love shoutout naman dyan sa'yo, sir. Kumusta naman tayo dyan? Ang pagpiprito mo dyan, sir. Alam mo ba yung ang ginagawa ko guys kapag nagpiprito ako, ayoko kasi yung mga pumuputok-putok kasi talagang masakit, di ba? Siyempre kumukulo yun ng mantika di ba, pumuputok. Alam niyo ba kung anong sikreto? Kung paano guys hindi yan pumuputok? Gusto niyo malaman ang sikreto? Yung hindi pumuputok siya. PM is the key. PM is the key. Oo nga. Dinadahan-dahan ko yung Dan po kay Papa Hubert host. Noted po ma'am, noted. Ayan. Dinadahan-dahan ko guys kasi ayokong may mangyaring yung dollars ni Ma'am Judy Prost is may mawala. Kaya nga iniingatan ko talaga na kaya medyo I need sometimes a little more time lang ha. A little more time. Huwag na PM sir, dito na naputokan na ako sa prito kong tilap. Nagpiprito pala. Hello naman dyan sa mga nagpiprito dyan. Yung gusto malaman guys kung paanong pag nagpiprito kayo, hindi pumuputok. PM is the key. Putukan ka ng prito. Dante you Judy Prost, malaki na pala bahay niya at kagaya ko rin na mahirap hanapan ng short beads. Eto ma'am, yung binababa ko, short beads lang yan. Ako na yung naghanap. Mag-face shield ka, labs. Hindi po, oo. Yung sikreto ma'am is hindi yung pumuputok, hindi tumatalsik. Alam nyo ba kung anong sikreto? Lalo kapag isda, yung yung piniprito niya. PM is the key. Si Papa yun naputokan na. Sa kamay ko naputokan ko ng mantika. O nga yung mantika. Okay na only boy dan na yan. Sabi ni Ma'am Ina Macri. Huwag ka mag-alala ma'am. Iniisa-isa ni Ma'am Judy Prost yung mga nasa yung mga nasa comment box. Mega love shoutout naman dyan sa mga naputukan at nagpiprito. PM is the key. Dan Pulpak sa nakapinbos, di na ako nakapagbakas of comment. Ayan, sabi ni Joe Margel. Sige man.
Ano ba kasing putok ang katanggap-tanggap sa iyo, Only Boy? Yung ano, yung masarap na putok. Yung masarap, ano ba masarap na putok? Alam nyo ba yon? Yung tinapay na ang tawag putok, masarap kaya yan. Gusto ko yon. Yung masarap na. Naku, hawak-hawak ko, takip ng kaldero pag nagbabaliktad ako dito ng prito, o, di ba? Daragang mauga hala. Ano ba yun? Mauga hala. Daragang mauga hala. Hello, hello everyone. Hala Ella Kasulya po. Ludsan ka nag-excursion. Ayan. Ma'am doon sa ano. Uy, si Ma'am Hala Ella Kasulya. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Hala Ella Kasulya. Nagbabalik din po natin yan guys na kaibigan. Uy, namiss kita Ma'am ano. Ma'am Hala Ella Kasulya. Where have you been? Nag-excursion ako guys dito malapit sa amin kasi nung matapos yung GCQ, nagbukas sila ng resort tapos naka-promo yung resort. Ayan. Ang entrance is 50 pesos lang. Dati 100 pesos ang per head. Kaya, ayun, nagsipagliguan kami. Oo, masarap yan. Gusto ko rin yung putok na yon. Putok na tinapay. Oo, yun talaga yon. Pero may mas masarap pa niyan, ma'am. Oo, yung tilapia. Oo nga. Pagka pumuputok, putokan si Papa yun. Guys, namimigay ako ng 5WH and pabomba naman ako guys. Pabomba din po ako sa nakapin guys. Start na ng premiere. Pabomba naman po ako. Baka lang. Ayaw ng putok ng mga tricycle. Driver na alas 6 ng umaga pa lang. Mga amoy alas 7. Ay, wag mong ini-small yan, ma'am. Pabomba naman ako, guys. Pabomba naman. Yung nakapin, guys, sa taas. Okay, on the way po sa nakapin. Thank you naman, guys. Saudi pa rin, Lutz. Baka December uwi din ako. Welcome back, ma'am. Ayan. Hoy, galing yan sa pakikipagdigma, ma'am. Yan ang mga bagong bayani natin. Oo nga, yung gaya ng sinasabi mo. Yung galing sa digmaan. Hindi ko sila ini-small. Yung putok pinag-uusapan natin dito. Ikaw kaya. Sila yung mga pag-asa ng bayan, yung mga nakikipagdigma. Oo nga. Umaga pa lang amoy nakipagdigma na. Ang sama. Ganon talaga pag maghanap buhay. Oo nga. I admire them pero di yun rason para guluhin nila. Dan po kay Lisel host. Ayun, sabi ni Ma'am Judy Prost, mas malala yung nakaupong amoy, pagkain lang. Nakaupong amoy, pagkain. Ano ba yun? Mas malala yung nakaupong amoy, pagkain lang. Oo nga, yung nangangamoy pagkain kasi walang gawa. Mas malala talaga yun. Huwag nila akong hiluhin. Huwag mong sinisinghot, ma. Magmask ka kasi. Magdala ka, ma'am, ng yung filter ay alam mo yung gas mask talaga, ma'am, yung may filter. Kamo tabi-tabi dyan. Ganon. Naka-live din pala yun, Lutz, pero dana po.
Ano yun, hindi naman po yun live, ma'am. Ano, tawag dito, naka-premiere siya. Naka-premiere na guys, yung naka-pin sa taas. And kung may mga time kayo guys, yung ating super chatter, makipagdikitan lang kayo guys sa ating super chatter na si Ma'am Judy Frost. Ayun, mamimigay ako ng 5WH. Pre, dikitan mo yan pre, si Ma'am Judy Frost. Sana all naka-private lang. Sino yung naka-private pre? Naka-on pa rin ako dito, labs, while premiering. Ayan. Sige po, ma'am. Thank you naman po dyan, ma'am, for keeping me in your background. Oo, pinuntahan ko ulit. Premiere nga. Opo, ma'am. Premiere po yun, ma'am. Yung nakapin. Sino yung naka-private pre? Bakit parang ang sakit ng pagkakasabi? Hindi po yun live. Premiere po yun. Ay, hindi naman, ma'am. Nasaktan ka ba, ma'am? Oo. Ikaw madamdamin ka, ma'am. Oo. Bawasan mo, ma'am, yung emotional intense mo, ha? Oo nga. Aniwala ka. Payong kaibigan, magkaibigan tayo. Wag mong binibigyan ng kahulugan yung mga dapat na hindi naman dapat, binibigyan, ha? Dami sila, loves. Thank you. Oh, di ba? Always welcome po, ma'am. Ayan. Uwe. Shout out to Yulisel family. Sabi ni Ma'am Hala Ella Casulya, also known as Daragang Mauga Halang. Ayan. Loves Daragang Help. Ayan. Cut my jowa's hair. Diba? Pinutol niya talaga yung jowa niya. Ay, yung buhok ng jowa niya. Ang pogi naman ng ang pogi naman ng jowa ni Ma'am Lisel. O, diba? Ang pogi naman ng jowa nito. Ay, sana all pogi ang jowa. Baka ma'am may maganda pa dyan sa inyo, ha? Sabihan mo lang ako, ma'am, ha? Kung may maganda pang kapatid yan. Oo nga. Baka ka mo may magandang kapatid yon. Uy, Ma'am Hala. Thank you naman po dyan si Ma'am Hala Ella Casulya. Bakit yan ang pinamember mo, ma'am? Mas pogi noon yan, loves, na stress na sa akin ngayon. Oo, tanungin mo, ma'am, kung may maganda pang kapatid, ha? Huwag mong kakalimutan, ma'am, na tanungin talaga, ha? Ma'am, bakit yan ang pinaano mo, ma'am? Hindi yung Hala Ella. Alin ba, ma'am, ang lagyan natin ng Alin ba yung lagyan natin ng
Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adhel Vlog. Nagbabalik din natin na kaibigan guys, si Ma'am Adhel Vlog. Ma'am Adhel, mega love shoutout po dyan sa iyo ma'am. Welcome ma'am sa aking live streaming. Lapit na birthday ko mga Lods. 10 days to go. Invite ko din kaya sa channel ko. Magpalaro ako ng gusto manalo sa GCash. Go na, ayan. Sabi ni Ma'am Hela. Uy, eto guys, yung mga gustong manalo dyan. Oo. Maghahanap pala ako ng pamasko na naman, no? Uy, Merry Christmas in advance naman dyan sa inyo, guys, ha? Dapat pala ang background ko is pamasko na. Pwede ko ang palitan ng mga pamaskong dapat pala yung mga pamasko na maghanap nga ako ng mga pamaskong awitin guys para naman Paskong-Pasko tayo dito. Magpamasko nga muna tayo. Diba? Merry Christmas naman dyan sa inyong lahat, guys. Mega love shoutout po sa ating lahat, sabi ni Ma'am Adhel Vlog. Salamat guys sa pagbisita niya, sabi ni Ma'am Lizelle. Si Ma'am Judy Prost guys, keeping us also in her background. Maraming salamat naman po dyan sa Ma'am Judy Prost. Ayan. Loves Adele, thank you. Ayan, sabi ni Ma'am Lizelle, family vlog. Diba? Paskong-Pasko na tayo ngayon. Ang Pasko ay sumapi. Diba? Ay mga siaw. Bongga. Magagandang himig dahil sa ang Diyos ay pag-ibig. Nang si Kristo ay isilang, may tatlong haring nagsidalaw at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay. Ay, ilagay ko nga dito. I-download ko nga ta. Bayan, tayo magsikat upang makamtan natin ang kasagana. Tayo'y magsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit. Diba? Bongga. Dinownload ko muna para gawin natin It's 3 months, 22 days, 4 hours, 12 minutes, 13 seconds guys bago mag-Christmas. Diba? 3 months na lang. Christmas song feel ko kahit layo ko. Lalo ko na-miss ang Pinas loves. Every year ako na-uwi Pinas, ngayon di makauwi. Ba't siyang naghari? Diba? Higil mas palagi ang sandipo. Diba? Paskong-Pasko na tayo ngayon. Hihingi po ng aginaldo kung sakali Merry Christmas naman dyan sa inyo guys. siya nakayot na minamasko. Alam niyo ba, ang diwa ng Pasko guys is nasa puso nating lahat. Hindi porket nasa malayo kayo. As long as na nagmamahalan kayo, ang diwa ng Pasko is nandun. Yung presence ng Pasko is nandun sa ating lahat. As long as we love each other, ganon. Parang ganon. You love each other. Yung mga mahal mo sa buhay. Yung diwa ng Pasko is buong-buo pa rin dyan sa inyo. It's not about sabi nga ng isa sa mga motto ko is time and distance may separate us, but yung diwa ng pagmamahalan guys is it cannot truly keep us apart. Yan, parang gano'n, diba? Nandun pa rin yung diwa. Ay, wala pa Pasko. Ma'am Apple ng buhay ko, mega love shoutout naman po dyan kay Apple ng buhay ko. Nagbabalik din natin na kaibigan guys, si Ma'am Apple ng buhay ko. Ang isa sa mga sexing kaibigan natin who is in my live streaming also. Magandang gabi naman po dyan kay Ma'am Apple ng buhay ko.
Welcome back din ma'am sa aking live streaming. Sigla may ganap ang bayan. Tama. Oo nga guys. Eto nga. Ulitin ko guys yung kasi eto mas maganda ang tunog dito. Come on, let's work. Dance to the beat. Ayun, dinownload ko muna para bongga. Salamat host, hugot naman itong si Kaya malapit na ako magkabit ng Christmas tree. O nga, ikabit nyo na. Saing-saing lang ako mga lods sabang nakatutok dito. Ayan. Thank you naman po dyan kay Ma'am Hala Ella Casulya guys. Ito si Ma'am Hala Ella Casulya. Ma'am, bigyan kita ma'am ng code na HEC. Ayan. Every time, pwede mong gamitin na to ma'am. Ayan. Every time na papasok ka dito ma'am, sayong-sayo ang HEC code. Merry Christmas everyone. Ayan, sabi ni Ma'am Hala Ella Casulya. Ang Pasko ay sumapi, tayo ay magsiawi ng magagandang himig. O diba? Bonggang-bongga ang ating guys, ang ating background. Pamasko talaga. Si Kristo ay isip. At kung may mga katanungan pa kayo dyan guys, pwede kayong magtanong. You can ask question. Ayan. Pwede kayong magtanong guys. I-entertain natin. Ay nagsipaghandog ng tanungan. Wow, salamat po host. God bless you and everyone. Every time, sa'yo na yan ma'am. Ayan. Every time na papasok ka dito sa aking live stream ma'am, ayan, you can simply type HEC. Tayo magsikat upang Acronym ng iyong pangalan ma'am, Hala Ella Casulya. HEC. Tayo'y magsiawi. O diba? Bonggang-bongga. Oy. Mag-type lang kayo guys ng Xmas. Pwede naman kung gusto niyo malaman ang countdown ng New Year, mag-type lang kayo ng 2022, malalaman niyo yan guys. Kung ilang buwan na lang ang countdown. Ang countdown ng Christmas natin is 3 months, 22 days, 4 hours, 7 minutes, 17 seconds. And yung ating New Year countdown is 3 months, 29 days, 4 hours, 7 minutes, 16 seconds. May bahay. Sir, paano ba yung perks sa YouTube? Ma'am, ang aking perks is bibigyan ko ng WH. Ayan, bibigyan ko ng WH lahat ng mga nasa VIP ko, ma'am. Huwag kayong mag-alala guys, lahat ng aking VIP member is continuous yung pag-replay ko guys. Yung lahat ng aking mga VIP members. Huwag kayong mag-alala guys. Kung gusto nyo ng guys, kung gusto nyo ng resibo, you can add me up in my Facebook account and you can ask for receipt. Ayun, napuno yung aking memories, mga receipt. Lahat ng mga screenshot please nandun lahat. Ayan. Kaya tayo ay dapat na magdiwang. Naka-playlist ka ma'am sa akin. Huwag kayo guys mag-alala. Whether you are here or not, as long as you are my VIP members, naka-playlist po kayo sa akin. Ayan. Yung VIP member, yung pa-member, opo ma'am. Huwag na kayo mag-member. Okay lang yun. Huwag kayo mag-alala guys. Sabihan nyo lang ako kung kailangan nyo ng WH. I will gonna give you WH. Ayun. Whether you are my member or not. Alam ko friends na tayo host sa Messenger. Opo ma'am. Ma'am Claridel. Uy, namiss kita ma'am. Oo nga. Kumusta yung bola natin dyan ma'am? Naunahan mo na ako. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Claridel Ilanga guys. Nagbabalik din natin na kaibigan yan. Highly recommended monetized channel. Ang mother ni Ma'am Adel Sulit. Napaka-legit in organic niyan. Ako sir, need ko WH. Sabi ni Apple ng buhay ko. Sige. Apple ng buhay ko. Ayan. Buhay. KOH. Ayan. Ma'am, bigyan kita ma'am ng kasi ikaw yung nangangailangan ma'am ng WH dito ma'am. Yung kay Ma'am Adel Sulit na i-donate na 5 WH, kay Papa Yu dinodonate na 5 WH, at kay Joe Margel 6 WH. Bigyan kita ma'am ng 16 WH. Ayan. Dahil ikaw yung ma'am, ikaw yung nangangailangan ng WH, ibigay ko ito ma'am sa iyo. Ligawan mo si Ma'am Ina Macpre. Meron pa yan ng 5 WH. Oo. Dahil ikaw yung nagsabi na kailangan mo ng WH. Nagtatanong ako kanina kung sino. Oy, pre! Yung join button yun, di ba? Opo, ma'am. Opo. Halo ka.
Oo nga, tinalo ako ni ma'am dun sa bola-bola, yung pinapaputok. Apple Lovers Vlog main ko, sir. Ayan. Apple Lovers Vlog. Manok na sinuna, Sige po, Apple mayroong litsunan pa. Ang dawa, Lovers Vlog. Main channel. Sige ma'am, bigyan kita ng 16WH. At kung, eto pa ma'am, gusto mo pang gusto mo pa ng WH ma'am, dikitan mo yung ating super chatter, SCJF1. Tapos sabihan mo ako ma'am, bibigyan kita ng another 5WH. tayo. Sir, dyan ba sa join button, need ba maka 3K subscriber para maka-avail sa C-Perks? Hindi naman po ma'am. Kay sigla, Need ba maka 3K subscriber para maka-avail ka sa C-Perks? Hindi po ma'am. manok na sinuna, sa Yung ating super chatter na si Ma'am Judy Frost, another 5WH guys, sayang naman. Oo nga. tayo na. Okay sir. And yung ating mga VIP member guys, sino man liligaw, ligawan mo yan si Ma'am Ina Macpri. Ma'am Apple ng buhay ko, ayan si Ma'am Ina Macpri. Bakit need mo dai Juna? Ayan si Ma'am Ina Macpri. Paano yun sir? Ma'am, ang join button ma'am is as long kung gusto mo mag-avail kahit na 1 subscriber ka pa lang, ganun, pwede ka makaano. Pero I am not guys, I am not encouraging you to spend that much, ayan, and spend money kasi ngayong mga panahon na to na pandemic, you really have to save your money guys, trust me, you really need to save your money. Hindi po yung I am not encouraging you guys na mag-avail kayo ng join button sa akin, ayan. I am encouraging you to join other membership. Pero kung ako ang tatanungin nyo guys, ngayong panahon ng pandemic, mas maganda guys na maging literal tayo. Mas magandang maging practical tayo. You really need to save first for your family. It's yung tinatawag na saving for the rainy days. You have to save for the rainy days na mga gaya ng ganitong pandemic. Para sa kapatid ko, Ate Balls, tinatamad na ako mag-play mag-isa. Ako naman magpi-play free. Taon na akong naka-join sa membership kay Only Boy. Kaya pa naman, konti na lang. Oo nga, alisin mo naman. Uy, iba na ang iba na ma'am yung yung badge mo talaga. Oo nga guys, maging practical tayo sa buhay. Mag-away ka kasi. Oo. Baka naman. Expire na pala ako. Uy, wag mo na pre Kasi nga pre, naguguluhan ako sa video. Yun ang problema ko guys. Kasi yung aking membership din, sa aking mga member din, is hindi ko ma-activate. Kasi nga yung aking bangko is hindi ako inaalaw na makapag-transact ng online transaction. Lagi akong dinideny. Kahit na pinagawa ko ng Visa card yung aking ATM account sa video. Kaya nga parang gusto kong mag BPI ata 'yon. Kasi hindi ako inaalaw yung aking Visa card is hindi activated. Hindi ko alam kung paano. Nagtanong na ako nung nakaraang araw sa clerk. Dinaanan ko yung kung paano i-activate. Tinulungan niya nga ako magpindot-pindot doon. May mga OTP pa ngang nilagay siya. And then activated na daw. Tapos nung tinatry kong ilagay sa aking account, yung aking Visa card is hindi naman inaalaw kasi hindi naman daw talaga yun. Hindi daw yun. Yung number parang hindi naman valid. What do you mean di ka nakakasweldo? Hindi ma'am, nakakapagsweldo ako. Nakakapag-withdraw ako sa aking ATM account. And ang aking yung transaction cost, kasi inilalagay ko dito sa aking YouTube channel, yung aking video account.
Kapag halimbawa, i-activate ko yung membership ko, halimbawa kay Pre, kasi na-expire na lahat ng aking membership, hindi ko na tutuloy-tuloy yung aking membership kasi ayoko ng GCash. Kasi yung GCash is hindi ako marunong talaga kung paano ko i-load. Gusto ko yung tuloy-tuloy yung aking membership, kaya nga ginagawan ko ng paraan na ma-activate yung aking account sa bangko kasi ayoko nang every month is maglo-load ako ng GCash every month para lang hindi ma-expire yung aking membership. Kaya ang ginawa ko is yun ang inaasikaso ko sa bangko. Boss, practice muna kami bukas sa atalaro natin sa tournament. Ayun, sige. Wala akong jacket, sabi ng Ma'am Apple Lovers Vlog. Sige po ma'am, bigyan kita ma'am ng jacket. Ayan. Uragon. May parol at ilaw bawat pintana. May sadyang naiibat ang ibang kulay. Ako rin di ako marunong mag-link sa Gcash sa YT ko. Madali lang naman Gcash Only Boy. Isang upuan lang, naaralin mo yan. Sobrang confinon Only Boy. Kaso ma'am, dito kasi sa amin is pupunta pa ako ng bayan para magpa-load. Ngayon, yung pinaload ko na mahigit 5,000, ilang buwan lang na wala na, as in wala nang load pala yung Gcash ko. Kaya sabi ko, sige, hindi na kita luludan, aasikasuhin ko yung bangko para wala akong iniisip na mag-i-expire. Gaya nung guys, when I was in Taiwan, yung aking membership is hindi nag-i-expire yun. Ngayon lang kasi nagkakaproblema ako sa video account ko. Palawan, Pre, pwede sa Palawan. Ang layo naman sa amin, Pre. I will going to spend 20 minutes na biyahe just for me to makapunta sa bayan. Hindi naman talaga kami bundok, nasa sentro naman kami. Pero yung talagang yung may mga Paymaya, may mga GCash, may na pinagluludan, as in nasa sentro talaga siya, wala dito sa amin. Lods, tanong ko po, ano mga requirements pagkuha ng video account with ATM? Ayan. Ma'am, kapag kukuha ka ng video account with ATM, ngayon kasi dito sa amin is online transaction na. Kapag mag-open ka ng account, ma'am, is pwedeng online na lang. Naka-online registration na lang. Tapos, ang ginawa ko noon is, may yung valid ID, kailangan mong mag-picture ng valid ID mo. Tapos, syempre, pipilapan mo lahat ng form, yung mga information mo, and then, magsusubmit ka sa kanila ng valid ID na nahawak-hawak mo, tapos magsiselfie ka, tapos isisend mo sa kanila. Tapos ngayon, kailangan mong kumuha ng isang coupon band, pirmahan mo yun ng 3. Halimbawa, yung pirma mo, yung 3 magkakasunod na pare-parehong pirma mo, tapos pipicturean mo sa kanila ng clear, and then isisend mo sa kanila. Kasi may mga attachment naman sa form nila, yun doon mo i-attach. And then kapag kasi isinubmit mo yun online, ngayon bibigyan ka ng appointment date ng video kung kailan ka papupuntahin sa sa branch na kung saan ka malapit, ma'am. Oo. Halimbawa, kung doon ka sa malapit dyan sa inyo, hanapin mo yung bangkong yon. Halimbawa, kung nasa Legazpi, BDO Legazpi ang hanapin mo. Tapos mag-online transaction ka kasi wala nang tawag dito, wala nang kung ano-anong mga requirements na hinihingi. Pipilapan mo lang yung form, then bibigyan ka ng appointment letter. I-email ka ng bangko at saka re-reportin ka sa araw na sinabi nila. And then magdadala ka lang ng 2 valid ID doon sa bangko, and then gagawang kanila ng ATM. Para pag uwi ko, kuha ako ng maganda din may account. Opo, ma'am. Pwede ba mama ko o kapatid ko kumuha video naga-uploads? Opo, pwede naman po yun. Pero ma'am, kung ako sa iyo, ma'am, payo ko lang, ipangalan mo na sa iyo. Kasi pwede mong ilagay yan, ma'am, sa halimbawa, pwede mong ilagay yan diyan mo sahurin yung yung sahod mo talaga. Kung gusto mo lang. Pero kung magkahiwalay naman yung bangko na sinasahuran mo sa YouTube, pwede naman yun. Ano pa ba? Tama.
Come on, let's work. Sige, sige. Kasi merong case niyan dito, meron akong kakilala na OFW din. Yung pinapadala niya sa kapatid niya, yung pera, lahat ng ipon niya is nandun sa kapatid niya. Tapos, nung umuwi yung kakilala kong yon, biglang bumalik, magkaaway niya na lahat. May mga kaso na sila. Kinasuhan niya lahat. Kasi yung inipon niya, hindi na binigay sa kanya ng kapatid niya. Which is, nakakasakit lang sa damdamin kasi pinagkatiwalaan mo, kapatid mo pa naman. And wala namang kasi daw. Ang rason sa kanya, ang pagkakamali ko lang, Brad, is wala akong dalang resibo na ako nagpapadala doon sa pangalan niya. Lahat ng resibo daw is itinatapon niya. Kasi aanhin niya pa yon, nandun na yung pera sa Pinas. Yun yung nangyari. Kaya kung ako sa'yo, ma'am, kung maghuhulog ka din ng account, ma'am, ipangalan mo na sa'yo. Just to make sure. Ganon. Nakakalungkot yung, oo, nag-away-away sila dahil lang sa kukunting halaga. Uy, alas 8 na pala. Maayong Pasko, host. Sabi niya ako si May. Maayong Pasko naman dyan sa'yo, ma'am. Si Ma'am Buhay. Magandang buhay dyan sa'yo, Ma'am Buhay. Welcome back din sa aking live streaming. Guys, ano na lang, 5 minutes na lang ako, guys. Ayan. Kasi 8 o'clock na, magdi-dinner na rin. Yung si Bebe, yung tulog na, yung nasa likod ko. Mukhang hinihintay ako magdi-dinner kami. 5 minutes more na lang ako, guys, ha. Pasensya po talaga. And sa aking super chatter, maraming salamat naman sa aking super chatter. Ma'am, sana mabigyan mo ako ng konting oras pa. And then, may magpapa-verify pa yun, ma'am, para kapag ni-relogin ko yung account mo is i-verify. Kailangan ko yung verification code and kailangan i-verify ni Ma'am Judy Frost. Ibiganin nyo yan, guys, si Ma'am Judy Frost as in. Huwag ka na mag-end. Ituloy mo hanggang next week. Kaya tayo ay dapat na magdiwang. Thank you everyone. Okay, Sir Ali Pogi. Kailan sana guys ma-activate ko na yung aking kasi na-miss ko na rin magpalipad yan. Magpapalipad na rin ako. Oo. Hindi pa ako nakakapagpalipad sa inyo. Simula nung umuwi ako ng Pilipinas kasi nga yun ang problema ko, hindi ako marunong dito sa Pilipinas. Mabuti pa doon nung sa Taiwan, nung nag-apply ako ng Visa card, sabi ko etong ATM card ko Mastercard ko, gusto kong ipa-Visa card. Tapos nung in-enter ko dito sa aking account sa YT, nakakapagpalipad ako ng nakakapagpalipad. Pero dito sa sa Pinas, hirap ako. Yeah. Lals, bago ka mag-finish, taos puso akong nagpapasalamat sa iyo. May natutunan kami sa mundo ng YT. Opo ma'am, pwede kayong magtanong sa akin. Anything, all under the sun. Ayan, pwede niyong itanong, especially sa inyong mga channel. Kung gusto niyo guys malaman ng community policy, hindi man ako perfect na tao. Hindi ko man nabasa lahat, pero I will going to guide you correctly. Ayon. As long as na community policy ang pinag-uusapan, I will going to share every idea or knowledge na nakuha ko sa community policy. Okay, mag-alala guys. Ma'am Jane Dinglasa, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Jane Dinglasa. Nagbabalik din natin na kaibigan, keeping us also in her background. Magandang buhay naman dyan sa'yo. Magandang gabi naman dyan sa'yo. And welcome po sa aking live streaming. It's 9 minutes past the hour of 8 o'clock guys. Philippine Standard Time. Ayan, yung mga hindi pa nagdi-dinner dyan, may kumain na po muna kayo. Urugon. Kay Sig. I'm about to end na rin guys. Bye host. Ayan. Bye po mamaya. Maraming salamat guys sa inyong lahat. Kung may mga katanungan kayo guys, huwag kayo maiyang magtanong. Lalo kung ang nakasalalay guys ay inyong mga channel. Salamat love. See you again sa LS mo. Enjoy dinner. Ayan. Opo ma'am, opo. Maraming salamat dyan guys sa inyo, especially sa inyong lahat, diba? Sa mga nakaantabay dyan, sa mga nakabidyo sa atin. Ako'y magpapaalam na rin po guys. Ayan.
Ayun na, Ako po ang inyong lingkod, Uragon. mayroon na. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. I love you all, guys. Bye po. Thank you guys sa inyong lahat, ha. I love you all. Kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang atin.